Madilim ang iyong paligid at ang gabing walang ilaw. Pagkat dito sa amin madalas nagbabrown na out. Magbanig kita hinlukay, magtulang-tulangay, maggirik-gitikay, nga punusin kalipay. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel, and for today's video ipapakita ko sa inyo yung mga buhay ng mga aswang. Hindi, gagala po tayo ngayon sa bayan ng Lawang. Titingnan natin kung paano ba yung gabi dito sa Lawang. Ngayon ay nandito po kami ngayon sa kalsada ng Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar, at papunta po kami ngayon ng bayan. Ito ipapakita ko sa inyo. Madilim ang iyong paligid. Madilim ang iyong paligid at ang gabing walang ilaw. Pagkat dito sa amin madalas nagbabrown na out. Mapalad ka o kaibigan kung ang ilaw mo'y magdamagan. Pagkat dito sa amin patay sindi ang ilawan. Di nalalayo sa'yo itong mga multo, pagkat madilim ang buong paligid mo. Di makita, di marinig, minsa'y nauutal, lalo na pagdating ng bil, naubod ng mahal. Ayan mga kachapsoy, nandito na tayo sa Barangay Letik ng Lawang, Northern Samar. Ito yung kasunod na barangay ng Barangay Magsaysay. Ayan, nandito yung kanilang auditorium mo. Ayan. Kung mapapansin niyo mga kachapsoy, sobrang napakadilim po ng kalsada papunta ng bayan. At isa po ito sa hinihiling ng mga karamihan sa mga residente ng buong bayan na sana po ay magkaroon ng maliwanag na kalsada mula po sa bayan papunta sa mga barangay. Lalo na po sa ganitong mga lugar na pwede pong magkaroon ng mga aksidente dahil sa hindi masyadong maliwanag yung mga barangay. Sa kabilang banda naman mga kachapsoy, yung mismong mga barangay dito sa bayan ng Lawang ay maliwanag naman po. Kaya nga lang po, para sa akin mas mainam po siguro na kahit yung labas ng mga barangay ay malagyan na rin po ng mga ilaw para po lalong maliwanag at makaiwas po tayo sa mga disgrasya dulot po ng madilim na paligid. Ayan mga kachapsoy, nandito na tayo ngayon sa pinakasentro ng bayan, ang poblasyon. Ito po dito yung sentro ng bayan. At ito po dito ay roadside. Anong side kaya ito ng road? Ayan, roadside po ito dito Barangay SMH. Mas kilala sa tawag na roadside. Ayan, nandito na kami mga kachapsoy sa nag-iisang universidad ng bayan ng Lawang, ang University of Eastern Philippines, Lawang Campus. Ayan, ito po dito sila. So ito may pagasolina nito, magpapagasolina muna tayo. Full tank, 500. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, ito dito sa malapitan ng University of Eastern Philippines, Lawang. Ayan ito yung gate. Ayan, nagsadya kami dito mga kachapsoy kasi maghanap kami ng ng tuwang. Madilim gagala kami, pupunta kami ng Plaza Miranda. Ayun. Ayan, kung mapapansin niyo, kahit sa mismong bayan, sa sentro ng bayan ng Lawang, medyo madilim pa rin, pero kahit paano, kaigihan nga lang dito ay tahimik po yung aming bayan. At kaya wala naman pong masyadong problema. Ito po dito yung ospital ng Lawang. Ayan po, ito dito yung entrance. Ayan. At dito naman yung exit. Ayan So ngayon ay papunta na tayo ng Plaza Rizal dito sa bayan, ang sentro ng bayan ng Lawang. Tingnan natin kung gaano katahimik.
Matahimik kasi. Ang bayan po dito sa Lawang ay isa sa maituturing na pinakatahimik na bayan dito sa lalawigan ng Northern Samar, kung kaya po ang mga tao dito ay masaya at kahit papano, kahit mahirap pang buhay ay nakakaraos po dahil matiwasay pong namumuhay ang mga tao dito. Ang hindi lang po matahimik yung mga gumagala. kami pala yun. Gala ng gala eh. Pero actually ako may bibili lang po kami, bibili po ako ng gamot sa Right Mid. Ayan, bibili po kami ng gamot kaya nagsadya na rin po ako mag-vlog para ipakita sa ating mga audience kung gaano ganda yung buhay dito sa Lawang kahit sa gabi. Dangan nga lang, isa sa mga pangarap ko at marahil ng karamihan na rin ay magkaroon ng ilaw talaga, pailaw talaga yung buong bayan. Kagaya sa mga ibang mga bayan, yung mga street lights na matataas at sobrang liliwanag. Ayan mga kachapsoy, nandito na tayo ngayon sa mismong plaza. Ayan o. Ayan. Ito dito yung Lawang 1 Central Elementary School. At ayun o. Wow. Yung simbahan ng bayan ng Lawang. Ayan po, napakaganda. Pasensya na po, madilim po talaga yung aking camera ng aking cellphone. Pero medyo maliwanag naman po siya sa totoong buhay. Hindi pala totoong buhay. Ayan, ito yung palibot ng bayan, no. Ayan, mga damo yan. Madilim lang. Ayan. Tara mga katsapsoy, maghanap na tayo dito ng tuwang. Yung tuwang, yun yung tuwang-tuwa sa'yo. Lalo na kapag may binibigay ka. Yay! Ano kaya yun? Ayan mga katsapsoy, ito dito yung simbahan ng bayan ng Lawang. Tingnan ninyo ito dito sa malapitan, no? Napakaganda. Ayan. At ito naman dito yung plaza. Ayan mga katsapsoy, no? Yan yung Plaza Rizal ng bayan ng Lawang. Dati-rati napakaraming tao dito. Pero pagdaan ng mga araw, lalo na ngayong nung pumasok yung pandemya, ayan, pinagbawalan na po yung tao. Kaya hindi na po maramihan yung mga nagtatambay riyan. Tara, punta muna tayo dito sa sa Baybay. Yung Baybay po isa pong barangay dito sa bayan ng Lawang, Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Hindi po yan yung pamakuluran. Hindi yan yung puntahan ng mga magsing-irog sa gabi sa Baybay. Sa Baybay magpahayahay, mamarigo, magsinabla ay maglanat-lanatay. Ayan. Ano ba yan? Napapakatatuloy ako. Magbanig kita hinlukay, habaybay magpahayahay, mamarigo, magsinabiya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita, kunwaran na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hinlukay, magtulang-tulangay, magirik-gitikay, habaybay magpahayahay, ngan aton planuhon na, nga magpakasal na kita, ikaw ako, pamilya naton magmalipayon. Ayan, ito na dito yung Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Ayan, napakaganda po talaga ng bayan ng Lawang, tahimik at payak na namumuhay yung mga tao dito. Magbanig kita hinlukay, habaybay nagpahayahay, mamarigo, magsinabli ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita, kunwaran na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hinlukay, magtulang-tulangay, maggirik-gitikay, nga punusin kalipay, ngan aton planuhon na, nga magpakasal na kita,
ikaw ako, pamilya naton magmalipayon. Sanglit iday upuda akon nga tuha. Bye-bye. Ayan. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, nandito na kami ngayon. Ayan, may pupuntahan kayo mga kachapsoy. Reveal namin yan pagdating ng panahon. Sandali na lang, kunting-konting panahon na lang mga kachapsoy. Dahil naniniwala ko sa kasabihan na ang pera namin ay wala. Pero ang pasensya namin ang napakarami. Ayan. May pupuntahan mga kachapsoy si Maestro Waray. At comment down below kung saan pupunta si Maestro Waray. Yung makakahula, magbibigay ako pipila ako ng dalawa at bibigyan ko ng load. Ayan. Bahala na kung magkano. Basta may bibigay akong load. Tag 500, tag 50 siguro. Ayan, comment na kayo mga kachapsi kung saan yung sadya ni Maestro Waray. I-reveal din natin yan balang araw. For sure, maganda yan. Maganda yung sadya ni Maestro Waray. Mga possible, mga last week ng March. March ano ba yan? Last week ng May, i-reveal natin kung saan ba yung pinupuntahan ni Maestro Waray. Clue mga kachapsoy para hindi kayo mahirapan. Ito ay mahiwaga. Inkantadya pala. Basta ayan, abangan nyo kung Maestro Waray, i-reveal natin yan. Soon, very soon. Ayan, thanks for watching. Salamat mga kachapsoy sa patuloy niyong pagtitiwala at paniniwala sa inyong Maestro Waray. At lalong-lalo sa inyong suporta at pagmamahal. Ayan. Thanks for watching mga kachapsoy. Yeah, break it down you.